Brad, ano ba ang mga test skills or VocTech skills na magbibigay ng top dollar earning para sa lahat ng mga Pilipino ngayon? Kadalasan, pag sinabi nating test skills or VocTech skills, ito ay pwede mong pag-aralan ng 6 na buwan o 1 taon o mahaba na yung 2 taon. No? Minsan may mga 3-month courses pa nga. Pero ang maganda rito kasi may mga kababayan tayo na iba naman yung kanilang biyaya sa buhay. Maaring hindi naman sila biniyayaan sa academic talent, pero meron silang mga technical skills na alam natin yun ang kanilang biyaya at pwede nilang lalo pang palaguin ito. Number 1 sa listahan natin is elevator and escalator technician. No? Kasi nga, sa dami ng building, shopping center, mga hospital, at mga residential condominium na tinatayo, napakarami ng mga elevators at mga escalators na kinakailangan ng mga gusaling ito at mga infrastrukturang ito. Kaya nga marami nang naghahanap ng mga elevator and escalator technicians. Napakalaki ng demand yan, hindi lang sa Pilipinas, pati na sa overseas, lalo na sa mga western world, sa Middle East, napakarami nangangailangan yan, even sa Europa, marami. Ngayon, kung susuriin natin sa pagsasaliksik mo, ano ba yung mga kadalasan, mga sweldo ng mga to pag sila nagpunta sa overseas? So sa US, ang average salary ng mga elevator technician, pag kinonvert natin into peso, ay 521,000 pesos per month. Pag escalator technician naman, ang average salary nila per month is 360,000 pesos per month. Ngayon, ang pangalawa sa listahan natin is yung aircon and refrigerator technician. No? Yung mga, lalo na yung mga centralized air conditioning system. No? Kung medyo natuto ka yan, mapag-aralan mo yan, napakalaking bagay niyan. No? Yung mga ibang aircon repair naman, yung mga window type, yung mga cassette type aircon, meron din mga in-demand yan dahil napakaraming mga bahay, mga outlets, mga businesses at mga offices na nangangailangan din ng mga aircon and ref technicians. No? So napakaraming demand yan, hindi lang dito, pati na sa Amerika at sa lahat ng buong mundo. Kaya napakaraming naghumihingi ng ganyang talento dahil nga ang daming mga centralized aircon system, lalo na sa mga shopping centers, sa mga hospitals at mga office buildings. Ngayon, ano ba ang kadalasan sweldo nito pag sila nag-overseas? Ang average para sa aircon at ref technician bawat buwan ay 300,000 to 330,000 pesos ang salary nila, converted na yan into peso. Now, meron pa, no? Yung pangatlo naman, pag titingnan natin, mga sinasabi natin mga electrician, no? Hindi naman kinakailangan nag-aral ka ng electrical engineering, pwedeng 6 months lamang, pwedeng 1 year, pwedeng 2 years, pero napakarami din nangangailangan ng electrician kasi mga pag-maintenance, no? Mga commercial centers, maraming kailangan niya na maintenance sa mga office buildings, condominium buildings, residential buildings. Kinakailangan ng electrician, lalo na pagka let's say, pumutok yung circuit breaker o may mga fuse na pumutok o yung mga socket hindi gumagana. So, laging naghahanap sila ng mga electrician. So, napakalaki din ng mga demand yan. So, ano ba ang average salaries nito sa iyong pagsasaliksik? Ang average monthly salary naman ng electrician sa US ay 300,000 pesos per month. Okay, pang-apat sa listahan natin, mga tubero, plumber na sinasabi natin. No? Kasi nga, siyempre, kung merong building, may gusali, may mga tirahan, shopping center, mga office buildings, hospital, kailangan lang tubero dahil yung mga kubeta, kadalasan kailangan ng inidoro at minsan nagbabara kadalasan yung mga pipes. Kaya kinakailangan nila ng mga tubero. So, sa tingin mo, magkano ba ang sweldo nila sa kanilang ganyang klaseng trabaho sa overseas? Ang average salary naman ng tubero bawat buwan ay 250,000 pesos per month. Ngayon, talakayin natin, no, bali, panglima sa listahan natin is karpintero. Pag sinabi natin karpintero, yan yung mga, siyempre, yung mga skilled carpenter. No? Hindi lang basta-basta karpintero. No? Kinakailangan marunong kang mag-repair, magkumpuni ng mga nasirang silya, mga nasirang furniture, o marunong ka rin gumawa ng mga magaganda at magagarang furniture. Napakalaki din ang in-demand niya kasi nga, siyempre, habang dumadami ang tao sa mundo at lalo na sa mga lugar na mayayaman, gusto nila mga magagandang furniture. Kaya marami naghahanap din ng karpintero. Not only to make furnitures and fixtures, but also to repair them. So, ang magkano salary niyan sa iyong pagsasaliksik? Ang average monthly salary ng karpintero sa US ay 240,000 pesos per month. Okay, pang-anim na tayo sa listahan natin, mga welder, no? Ang mga welder, napakarami din nangangailangan ng welder. Kasi nga, lalo sa mga barko, may mga nire-repair na mga bakal, mga building, gumagawa ng mga building at gusali, gumagawa ng mga steel cages, mga frame, mga steel frames. So, marami rin nangangailangan ng welder, no? So, yan ngayon ang usong-uso, lalo na kung marami kayong mga infrastruktura sa lugar nila, lalo sa mga modern societies, kailangan nilang welder. At mataas ang sweldo niyan. Magkano ba nakita mong sweldo ng mga welder sa abroad? Ang average monthly salary ng welder sa US ay 240,000 pesos rin per month. No, pagpunta tayo sa pang-pito, no? Pang-pito is yung mga caregivers, no? Ito pwede sa mga kababaihan to, lalo na sa mga kababaihan, no? Marami naghahanap ng caregivers. Hindi ka kinakailangan maging nurse, hindi ka kinakailangan maging professional na pumasok ng 4-year course, pwedeng 1 to 2-year course, maging caregiver ka. Kasi siyempre, lalo na sa mga mayayamang lugar, Japan, US, Canada, Australia, New Zealand, Europe, maraming mga senior citizen dyan at yung iba may sakit din. So, kinakailangan nila merong aalaga sa mga nursing home at sa mga hospital o sa mga bahay, sa mga tahanan, lalo yung mga mayayaman. At kadalasan nga, yung iba pag namatay pa dahil nga maganda pag-aalaga nila, pinamamanahan pa sila. Magkano sweldo ng mga
caregiver sa yung pagsasaliksik. Ang average monthly salary ng caregiver sa US ay 210,000 pesos per month. Ngayon, puntahan natin yung pangwalo. Pag sinabi natin cooks or kusinero, mga assistant chef, sous chef, o kung kaya mo maging chef, okay din. Pero kadalasan, yan ay kailangan, hindi lamang pang residential o pang personal na pangailangan, lalo na sa mga restaurants, sa mga hotels, sa mga hospitals. Kailangan nila napakaraming kusinero, hindi lang yun sa mga barko rin. Maraming mga cruise liners, mga shipping companies, nangangailangan ng mga kusinero. So napakalaki din ang demand nito. At mataas din ang pasahod dito. Magkano ba ang iyong nakitang numero? Ang average salary ng entry-level cook ay 171,000 pesos per month sa US. Now, talakayin natin yung pangsyam, mga IT repair man, no? Yung mga tinatawag natin mga hardware component, mga nagre-repair ng mga computer, nagre-repair ng mga malalaking computer, mga office computers, at syempre hindi lang yun, pati mga cellphones, mga gadgets, electronic items. Syempre habang dumadami mga pangangailangan ng tao at dumadami mga devices at gadgets, at lalo na ngayon mga artificial intelligence na kailangan ng lipunan, kailangan ng mga hardware yan. At yung mga hardware, kailangan may nagme-maintain, may nagre-repair. So yun din, napakalaki ng demand yan, hindi lang dito, lalo na sa overseas. Magkano kanilang average salary sa overseas? Ang average salary ng basic IT repairman ay 240,000 pesos per month. Okay, pang-sampu, panghuli, ito yung malaki ding in demand nito, no? Mga heavy equipment and truck operators. Lalo na sa abroad, no? Lalo na sa Middle East, napakarami nangangailangan niya kasi napakaraming construction, marami silang truck, mga delivery trucks na napakalaki, mga container trucks, no? Na kinakailangan nila ng mga driver. Hindi lang dito, kahit na sa mga western countries, kailangan nila ng mga heavy equipment operators for mining, not only for mining, for delivery, for construction. So napakalaki din ang demand yan for heavy equipment and big truck drivers. So kung inyong matututunan yan, siguradong gaganda ang kita nyo at maraming maghahanap sa inyo. Pero panghuli, no, sa mga kababayan, huwag natin kalimutan, kinakailangan matuto rin tayo magsalita ng Ingles, no? Kasi kinakailangan napakahalaga naman kahit na paano makaintindi tayo, makapagsalita tayo ng konti. Sa iyong pagsasaliksik, magkano average salary ng heavy equipment and truck drivers sa abroad? Ang average salary ng isang truck driver or heavy equipment driver ay 600,000 pesos per month. So mga kababayan, ito yung mga oportunidad na pwede nyong tingnan, suriin, at nang sa ganun magkaroon kayo ng mas maayos na kinabukasan. So mga kababayan, itaas natin ang antas ng ating kaalaman para tumaas ang kita natin at matulungan natin ang ating mga pamilya. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, inyong dad ng bayan.